Bin, okay. Okay naman. Naka-game na. Live na tayo. From Canada. From Winnipeg, Canada. Present Master Marvin. Bin. Asan mo? Dalabo. Business. Master, anong masasabi mo sa lumalaking franchise mo dyan sa Canada ngayon? Bali, pinag-aralan ko kasi mabuti ang negosyo na yun. Bali, matagal na plano yun. Yung fishbowlan namin dati. Balita ko. Magsimula na kami sa huli. Balita ko balak ng papata ng Ayala. Gusto niyo na rin? Actually, nakatapat na kami. Yung fishbowlan dyan nasa tapat na Sa kasada ko eh. Ang bakis mo talaga, sir. Wala ka masabi sa'yo, Master. Sa mga kababayan natin yun sa Pilipinas, ano bang maipapayo mo? Yung mga gusto maghanap buhay dito sa Canada. ST lang pre, ST. Ano ba yung ST? ST. STD? STD? Ano ba bang ibig sabihin STD? Lang sabi ko rin. Sa ngayon pa, wala pa kami masabi. Si Master hindi ganun gumagana ang utak. Itutuloy natin ito mamaya. Stop.